Napakaraming scooter bike ngayon dito sa Pilipinas. May mga branded, China brand, small displacement, big displacement, modern style, classic style, cash basis, installment, second hand bike, repossessed unit, custom made at mga modification and accessories na binibenta sa market. Kaya naman nakakainganyo bumili ng scooter bike, lalo na ngayon magpapasko. Kaya kung ikaw ay looking sa affordable scooter bike, para sa iyo ito. After the success launch of Gala 125 of Rusi motorcycle, sinunod nilang inilabas ang Royal 125. Almost the same specification of Gala 125 pero magkaiba sila ng forma. For the price of 45,000 pesos, you can have a 125 scooter bike with 1-year engine warranty and lifetime service sa Rusi motorcycle, any branch in the Philippines. The Royal 125 has equipped of a GY6 engine, common use ng mga Chinese scooter manufacturer, and also similar to the Honda GY6 engine. I'm very sure na matipid ito sa fuel consumption at yakang-yaka maging service bike para sa mga Filipino riders na naghahanap ng affordable scooter bike. Nang una kong makita sa Rusi Olongapo ang Royal 125, parang style na ng mga branded bike na madalas nating makikita sa daan. Pero sa presyo, praktikal ang Royal 125. Low down payment at magaang pa sa monthly mo. At simple lang ang scooter na ito. Nakakarburador, analog panel, and with LED lights na rin. Pero pwede mo naman palitan ng mga aftermarket parts at additional accessories ang Royal 125. Don't expect na makakasabay ang Royal 125 sa mga branded scooter. Pero kung ang nais mo is makaiwas sa matinding traffic, makapasok sa oras ng trabaho, eskwela o negosyo, at makarating kung saan pa man na on time, I'm very sure na kayang-kaya gawin yan ng Royal 125 of Rusi motorcycle. For the 10 years na gumagamit ako ng Rusi, I noticed na nag-i-improve na ang design nila ng mga motor na galing sa China. At isa na dito ang scooter na ito. Formado na at affordable pa. I'm Mark Cruz of Short Moto. Magkita-kita tayo ulit mga brothers on the wheels for my new episode. Next week ulit yan. And have a wonderful weekend. Cheers!